Steady. Live muna tayo. Pasok mga suki. Ay guys, buksan natin to guys. Inom tayo nito. First time ko tong inumin. Hindi ko tong, ano to? 6.5. Try natin, buksan natin. Try natin to buksan. Hindi ko alam paano to buksan. Ganito yata. Baka puputok to. Iyan. Boom. Hello sa dalawang, ano ka dyan? Sa dalawang suki. Hi sis Ames Clyde. Hi sis, good eve. Ang sarap niyan. Hindi ko pa natikman sis. Ano to, white wine. Tikman natin. Pait naman. .5% alcohol. Pait pala. Akala ko matamis. Iyan. Ano pala? Mapait. Akala ko matamis. Urong-urong natin yung ano natin. Hello sa dalawang nanood dyan. Ayaw ma-open. Hindi naman pala masarap. Hello yan, Miss Diary. Uy, parang kailan lang. Yes, sis. Hi, sis. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Oh, sis, nagka-AdSense ako nung isang araw yata yon. Yes, yung isang araw. Cheers. Pait. Ayoko. Lalong pumangit yung ano natin ito. Yung mukha. Tungga na. Tungga na sis. Oh. Akala ko pang masarap to. Hindi pala. Let's celebrate. Yes. Cheers sis. Hindi pala. Akala ko matamis siya. Hindi pala. Mapait. Beer nga. Wine. Hindi naman beer. White wine. White wine. It's from where? Moa Brewing. New Zealand? I think New Zealand. From New Zealand. Hindi naman siya masarap. Tapos yung alcohol niya 6.5%. Akala ko matamis siya. Hindi pala. Hello sa inyo. Hidaan lang ako, sisiplansya muna ako. You made it, keep it up. Salamat sis, yan Miss Diary. Sige, plansya ka muna dyan sis.
Salamat sa 3 thumbs up. Ano guys, gusto nyo ng load? Kasi may ads na tayo, makaano na tayo ng load. Load lang muna. Or ano? Anong gusto nyo guys? Load lang muna. Busy yung mga tao ngayon kasi ano eh. Anong tawag ito? Yung sa Bisaya pa, kamangay. Kamangay sa mga ano, sa mga butante. Ako, really na ako magpakamang. Lovely Ems Monico. Hi host, congrats, may ads ka na. Salamat sis, Lovely Ems Monico. Sa iyo sis, kumusta ang channel mo? Busy yung iba ngayon kasi ano eh. Yung unsa na, yung sa Bisaya pa, kamangay sa mga kuan, kamangay sa mga butante. Tag 20-20 lang daw kada kamang. Tag 20 or tag ano, tag 50. Loya. Lovely Ims Monico, naku, malayo pa sa katotohanan, host. Kayang-kaya yan, sis. Ako nga, sis, ilan lang yung ano ko, ilan lang yung subscriber ko. Layo pa kayo. Bisaya po de ka, sis, Lovely. Asa sa Bisaya, sis. Kayang-kaya, sis. Ako nga, pilar akong subscriber, 1,200 plus na. O, tanawa. Di naka-AdSense lang bigla. Hindi yan, ano yes, walang ano yung subscriber kung ano naman. Kung di naman manood si mong video, wala gyapon. Host, taga Davao ko. Taga Davao. Kabayan din mo si Duterte. Bongo! Asa karon nga lugar, sis? Hi, Shirley Bato. Hello, host. Hello din sa'yo, si Shirley Bato. Welcome to my LS. Salamat sa 3 thumbs up, guys. Nasa Pinas ba kayo ngayon? Wala ba kayong magkanong ano ngayon? Natanggap nyo dyan? Ako wala pa ni kamang, naguwat pa ko. Lovely Ems Monico. Unsa may secret mo, host? Pero na ako sa Valenzuela City karon. Nade ka sa Pilipinas, host. Unsay secret, host? Ay, ano sis? Walang secret. Ang secret, ano lang? Ang secret is, maging active ka lang. Maging friendly ka. Nagkamangay na di aron sis. Way kamangay des inyo aron. Sa mga butante. Mga tag, ano lang. Tag 50. Tag 100. Shirley Bato, gipadala na dailit. Lit ang dating. Di ko get si Shirley. Anong pinadala? Tapos na late. Lalong papangit itong mukha natin ito. Sa inumin na to. Ang pait pala. Walay mo kamang nakuron kay kolorom man ko layo kay itong Davao kung muli ko. Mga dyan no. Saka sa Davao City, jug kases. Kay burag sa Davao City, burag walay yung mga ano dito, boat buyings, no? Kasi mga Duterte family ang ano doon, walay lisod ang mga boat buying doon. Burag hasta karon nga gani mga ano na burag dakop na ang mga boat buying kaya nang hadlok na siguro mga botante mga kuan ba. Hi sis, just aid. Ayan sis, nakahabol ka pa. My word ka sis. Sabi ni sis, just aid. Shout out sa iyo sis, just aid. Welcome to my LS.
ready na akong magpakamang kaso wala lang yung kamang. Bisag tag 20-20 lang. Kada kamang. Kada 20-20. Davao Oriental ko pero sister na ko nasa Davao nagpuyo host. Davao Oriental ka pala. Gabi dyan. Oh, sis, just same time, same lang tayo ng oras sa Pinas. Malapit lang kaya tayo. Cheers tayo, sis, just it. Tinatry ko to. Akala ko masarap siya, matamis. Hindi pala. Hindi pala matamis. Akala siya. White wine. Cheers. Namamaos pa ko dahil may ubo. Pinili talagang mag-live kasi may time pa. Saglit live kunti kasi namimiss mag-live. My work, nagtrabaho ka pa ngayon, sis? Just it. May duty ka ba? Sabi ni Just It's, hi, lovely Ems. Host, okay ba lang 1 year na ang account nako sa YT pero oo lang active off ko. Ako sis, ilang na to, matagal na tong ko, yung YT channel, YouTube channel ko, nag-upload ako, 1 year ago. Okay lang yan sis, walang problema yan sis. Off day mo pala sis, just 8. Kaya pala nakahabol ka sa ILS ko. Tap chop, all messages are visible. Okay lang yan sis, just okay lang yan, walang problema yung yan, kahit ilang year pa yan, walang problema yan. Unsa man ang imong giinom ho? Sa giinom ko is white vine. Loading host. Wala man, di man loading. Di man loading dito sis. Walang problema yan sis, yung yung channel mo, YouTube channel mo na sobrang 1 year na. Wala yung problema kasi yung sa akin matagal na to. Ilang years na to. Tapos naging active ako nung bago lang ako. Nung last February nga, nag-active ako. Pero nag-start ako, nag-upload nung last year yata yun. May bagong pasok tayo si Lutis Vlog. Hi sis, Lutis Vlog. Welcome to my LS. At may isa pa si Maria Cecilia. Hello host. Hello din sa'yo, sis Maria Cecilia. Welcome to my LS. Thanks sis. Mustang mga channel niyo dyan? Malapit na ba kayo? Nakakuha na ba kayo ng quota ni ni Lulu Whitey? Sabi ni Maria Cecilia, salamat sa shout out. Wala pa. Kayang yan, madali lang yan sis. Basta maging ka. At sabi ni Honey My Loves Vlog, hello, hi sa lahat. Sabi naman ni Lutis Vlog, wala pa sis, malayo pa sa katotohanan. Madali lang yan sis, yung sa akin nga. Basta maging active ka lang at saka maging friendly ka. Makukuha mo agad yan. At sabi ni Joy TV Show, congratulations po, host. Salamat din sa iyo, sis Joy TV Show. Salamat sa 4 thumbs up. Sabi ni Honey My Loves Vlog, congrats, host. Salamat din sa iyo, sis Honey My Loves Vlog. Sabi ni Lovely Ems Monico, salamat host, abi na ko dili na pwede pagdugay na imong account. Dili sis, walang problema yan sis. Walang problema yan kahit ilang years pa yung account mo. Yung sa akin nga, pang year to na-create ko, 2014 yata to. At sabi ni Maria Cecilia, congrats host. Salamat din sa iyo sis Maria Cecilia.
Walang problema yan sis, sis Lovely Ems, kahit ilang years pa yung account mo. Wala yung problema. Kasi ito nga sa akin, no? Ito lang sa akin, ilang years na to, tapos naging active. Nag-upload ako nung last year pa. Kaso hindi ako naging active. Ngayon lang ako naging active sa February. Kaya walang problema yan kahit ilang years pa yung account mo. Sabi ni Maria Cecilia, ay Bisaya manday ka, no? Oh, Bisayang dako. Taga Cebu ako sis. Ikaw sis Maria Cecilia, taga asa ka? Ang pait talaga. Ayaw ko. Taga saan ka sis? Taga asa ka sis Cecilia? Taga Davao. Asa ka ron? Naka sa Davao ron? Way kamangay di ron? Kamangay sa mga butante. Lutis Vlog, kakapagod sis, pauwi pa lang. Ingat sis, Lutis Vlog, ingat sa pag-uwi. Saang bansa ka ngayon sis, Lutis? Antok na ako. Oo, alas 9 na, Nasa sabi ni Maria Cecilia, na ako sa iski karon naning kamot. Pareheta. Sa Taiwan po. Ikaw ba sis? Parehas lang tayo nasa mainland of China. 'Di ba yung diyan is mainland of China din, yung Taiwan at saka Hong Kong, 'di ba? Sabi naman ni Joyce TV Show, silent lang ako, best, working pa. Sige, silent ka lang dyan, sis Joyce TV Show. Parehas tayo, magkaparehas lang pala tayo ng oras. Kasi nasa mainland of China din ako. Salamat sa 5 thumbs up, guys. Namaos talaga, sorry sa boses ko, na mamaos pa talaga. Kasi hindi pa masyadong okay yung ubo ko. Sabi ni Lovely Ems Monico, okay host, buti naman kung ganun. Yes, wala yung problema. Ito lang sa, baka pag may time ako, pag hindi ako maging busy sa work ko, gagawa ako ng video na about dyan. Kasi na-experience ko, kasi ang dami kasi nagtatanong nga, kung ano ba daw mangyari kung lagpas na ng 1 year yung account nila, tapos hindi pa naka-reach ng goal ni Lolo Whitey. Baka kung hindi ako busy pag may time ako, gagawa ako ng video na about dyan. Kasi naka-experience ako eh. May experience ako. Kasi sabi ni Lutis Vlog, maglilinis pa ako whole week. Pag uwi sis, cleaner ako ngayon dorm. Kainis. Ayan, may pasok tayo si sis Arlene Liwag. Hi sis Arlene Liwag. Welcome to my LA sis. Ayan guys, baka hindi pa nyo friend si sis Arlene Liwag. Ka-GC ko yan. At loyal yan. Solid bato yan. Solid bato de la Rosa. Charot. Bisaya din to. Dalawin niya yung bahay niya dyan. Sis, out muna ako. God bless. Salamat sis Maria Cecilia. Salamat sa pumunta. Please, mag-iwan kayo ng thumbs up. Salamat guys. Namaos pa talaga ako. Tapos may background ding umuubo sa kabilang kwarto. Hindi ko alam kung paano yung account, yung gawing blue. Ano tawag doon? Wala ba yun sa guys? Sinong naka-LS nyo dyan nung yung gagawing tawag, yung highlight yung mga yung nag-comment? Alam ba nyo guys yung gagawin ng highlight? Kasi sa akin wala eh. Hindi ko alam talaga kung paano gawin. Or baka hindi pwede sa cellphone lang, kasi cellphone lang gamit ko. Baka kailangan ng laptop, PC. Akala ko gamot to sa ubo, hindi pala.
Salamat sa 6 thumbs up. Wala talaga sa akin dito yung ano. Yung i-highlight yung nag-comment. Hindi ko alam talaga kung paano mag-highlight. Sabi na yung 3 dots yung sa akin dito, yung 3 dots, ano lang. Anong ang nakalagay lang? Share, mute, microphone, cancel. Yun lang. Ayan, may bagong pasok tayo si Litz Rejoy. Hi sis host, congrats. Salamat sis Litz Rejoy. Di ba ano din tayo, di ba magkasabay, para magkasabay lang tayo sis Litz Rejoy, di ba? Kumusta na yung ano mo? Kumusta ng channel mo? Ayan, may 7 thumbs up na tayo guys. Salamat sa inyo. Kumusta ng channel mo, Let's Rejoy? Happy Mother's Day sa mga mami dyan. Yes, Happy Mother's Day sa inyong lahat dyan na mga mamis. Nakatulad ko. Oras na lang sis. Ayan, madali lang sis. Mag-ano ka? Mag-live ka ng live. Sa live ka talaga makukuha ng ano, ng maraming oras. Magkano na lang, kunti na lang kulang sis Rejoy. Sabi ni Arlene Liwag, nakasali na ako dyan sa thumbs up sis. Salamat sis Arlene Liwag. Ayan, baka hindi pa nyo friend si sis Arlene Liwag. Dalawin niyo sa bahay niya. Sabi ni Lovely Ems Monico, host, ligo muna ako tapos balik ako, background lang muna kita. Salamat sis Lovely Ems Monico. At sabi naman, Let's Rejoy. Ikaw kailan ka lang nakamonetize? Nung isang araw lang sis, kasi yung ano, yung channel, sabi ni Arlene Liwag, Happy Mother's Day to all mothers. Ha, malayo pa sa katawanan. Yung ano sis na nag-under review yung channel ko is nung 29. Tapos nagka-AdSense siya nung May 9. Mga 9 days lang yata yung ano, 9 days. 9 days lang yata or 10 days. Ganun ang ni-review yung channel ko. Tapos monetize agad. Sabi ni Lovely Ems Monico, hindi ko rin alam yun host kasi hindi ko pa na-try mag-LS. Kaya nga sabi nila nasa ano daw, yung tatlong dots daw. Wala naman dito sa akin yung 3 dots. Pag ino-open ko yung 3 dots, yung ano lang. Ang nakalagay is share, mute, microphone, cancel. Yun lang. Late Rejoy, pero kailan ka nag-start nag-YT host? Matagal na itong channel ko. Sis Late Rejoy, matagal na. Nag-upload ako nung last year pa. Tapos naging active na ako nung February 17. Unang bukas dito, Patalastas. Sabi ni Sis Arlene Liwag, unang bukas ko dito, Patalastas muna napanood ko. May ads ba sis? May ads ba agad pagbukas ng ano? Ng live? Akala ko yung ano lang, yung pagkatapos lang ng live, sa kanila lagyan ng ads. Nilagyan pala nila agad. Akala ko yung kasi ako nito lang Yes, ako sis Litry Joy. Ano din, noong February 17 ako naging active. Naging active talaga ako sa ano, sa YT. Sabi ni Lotus Vlog, sino po naglalagay ng ads sis? Yung si Lulu YT sis. Sila ang maglalagay ng ads. Tapos kung kailangan mong dagdagan yung nilagyan nila, bali halimbawa nilagyan nila ng 2 ads. Kung gusto mong dagdagan ng 3, 4, depende sa'yo. May ano lang, may punta ka lang sa ano mo, sa monetized. Doon mo i-adjust yung ano mo, yung mga AdSense mo. Sabi ni Let Rejoy, meron yan ads kada may papasok sa'yo. Meron pala. Let Rejoy, tama ka. Thumbs kita ho. Salamat sis. Yan, salamat sa inyo. 9 thumbs up. At sabi naman ni sis Arlene Liwag, meron agad sis. Meron pala. Sabi ni Lotus Vlog, ganun pala yun. Yes sis. Yung ano,
pag ano pa, halimbawa, hindi mo pa na edit yung nilagay ni Lolo Whitey na mga ads, lagyan nila yan 2 or 1. Kung kailangan mong dagdagan, ikaw na mag-adjust. Pero hindi ka makapili kung anong ads ang ilalagay. Sila lang maglalagay ng ads kung anong gusto nila. Parang iba-iba yata kasi sa Pilipinas yung pag napanood yan sa Pilipinas yung mga ads mo is parang mga local brand lang din, tapos yung ibang bansa iba din ang ads nila. Hindi magkaparehas yung ads na lagay sa natin mga video. At ayan, may bagong pasok tayo, si Movie and Animation. Hello everyone, sabi niya, hello everyone. Hello din sa iyo, Movie and Animation. Welcome to my LS. Yes, salamat sa 9 thumbs up. Sabi ni Lutis Vlog, depende sa bansa kung saan ka. Yes, depende. Kaya sabi nila yung nanood daw ng ibang bansa, lalo ng US, mas mahal daw yung bayad yung ads nila. Kaya compare sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, piso lang yata ang bayad. Piso, tapos sa dollar. O diba, mas malaki. Times 4 yata yung ads bayad sa USA. Yata yun, sabi nila. Pero hindi ko sure. At sabi naman ni Movie and Animation, congrats sa mga may ads na. Salamat. Ikaw, sis Movie and Animation. Boy, hindi ko talaga boy ka ba or girl? Kasi yung mga mga upload mo is mga mga movies talaga nasa nasa channel name mo. Bro host. Bro. Hello bro. Kaya pala bro. Kasi yung napuntaan na ko ng bahay mo, mga movie kasi na-upload mo, hindi ko nakikita yung mukha mo, bro ka pala. Ayan, alam ko na ngayon. Salamat, boss. Salamat, bro. Bro. Saan kang bansa ngayon, bro? Bro, Movie and Animation. Cheers sa 9 thumbs up. Lalong naging bitter. Ayan, may 13 na nanonood sa atin. At 9 thumbs up. Sino may alam dyan kung sabi naman ni Movie and Animation? Sabi naman ni Movie and Animation, malayo pa sa akin, baka abutin hanggang 2030. Bakit naman bro? Sabi ng Movie, nasa Pinas lang ako. Nasa Pinas ka lang dyan. Saan ka sa Pinas bro? Walang dyan, walang gumagapang na mga leader at mamigay ng tag-10, 20-20. Kasi na ngayon gapangan. Sabi ni Lotus Vlog, sis, out muna ako. Thanks po. Salamat din sis. Lotus Vlog, salamat. Sabi ni Movie and Animation sa QC. QC ka pala. Sabi ni Lotus Vlogs, bye guys. Bye din sa'yo. Sabi ni sis Arlene Liwag, ano yung iniinom mo sis? Tinatry ko sis na yung white vine. Akala ko matamis siya. Pait pala. Tapos yung alcohol is 6.5%. Ang pait. Akala ko hindi siya mapait. Ayan, tingnan mo mukha na namumula na naman. Basta iinom ako ng kahit kunti lang. Sabi ni Movie and Animation, wala madalas sa mga squatter area, madalas may gapangan. Oo nga Kaya nga Pero may boot buying din dyan sa inyo, bro. Kasi ngayon, dati, yan ang uso pero ngayon, parang may nahuhuli ng nag-boot buying. Dyan sa inyo, sis Arlene Liwag, may gumagapang na ba dyan sa inyo?
Sayang kasi pag hindi ubusin, ang mahal pa naman. Sayang yung binili ko. Kaya ubusin ko na lang pampatulog. Sa subdivision kasi ako nagrentang room. Kaya pala. Meron yata. Kasi, nakaano ko dyan sa ano. Kaya wala dito. Parang private siguro subdivision ka. Kasi dati, nakaano din ako dyan sa, may tita kasi ako dyan. Nakatira ko dati sa Quezon. Caloocan yata yun sa kanila. Caloocan pala. Kasi sa Deparo yun, Caloocan. Part pala, ano pala yun sila sa Caloocan. Yung Quezon City is malayo lang pala. Buti walang gapangan dyan. Pero ngayon wala na. Parang malabo na lang yata. Nag-anubot buying. Patago na. Dati, lantaran. Kasi, walang takot sa presidente. Ngayon, wala na. Wala nang gapangan. Yung iba yata, may nakalusot pero wala. Hindi katulad dati, lantaran yung boot buying. Di ba? Kasi nakaano ko dati, nakatanggap din ako dati sa ng boot buying. Grabe dati, ngayon wala na. May pit ng pinagbabawal. Hindi ko talaga paano mag-highlights ng mga nag-comment sa live ko. Ewan ko kung paano. Alam ba niyo guys kung paano mag-highlights ng mga comment sa live? Para maka-highlights ako. Sayang kasi pag hindi ito sa ubusin, mahal. Salamat again sa 9 thumbs up. At meron tayong 8 nanonood. Hello sa inyo dyan. Ba't nandun? May ads pala pag pag mag-live, may ads pala agad. Hindi ako informed. Excuse me. Fortnite. At yan. Ayan pala. Meron pala. Hello sa 8 sa 8 nanood dyan. Galaw-galaw kayo dyan. Guys, alam nyo ba kung paano mag-highlight ng comments sa live? Pasensya na nyo yung boses ko kasi may konting ubo pa ako, hindi pa ako totally damaged. Charot. Hindi ko talaga alam mag-highlight ng comments. Or baka hindi lang pwede sa sa cellphone. Hindi lang siguro pwede sa cellphone, sa lang siguro sa PC at saka sa mga laptop, ganun. Kasi wala talaga makikitang pang-highlight sa Isabi nila sa 3 dots daw, may 3 dots ako dito, wala namang walang nakalagay na highlights.
Hello sa 7 dyan na nanood. 8 na pala. Hello sa inyo dyan. Hello sa inyo dyan. Ayan, may bagong pasok tayo, si Sis April Mara. Hello, host. Hello din sa iyo, Sis April. At sabi ni Sis April Mara, may ads na hot ha, host. Ang haba, 3 minuto. Hihihi. Sabi ni Sis Arlene Liwag, Sis, umalis lang ako sandali kasi may message sa akin FB Messenger. Tapos pagbalik ko patas-tas ulit na panood. Salamat, Sis. Ganun pala yon. Yung ubo ko talaga, hindi pa ilang days na to. May ano daw, sabi ni Sis April Mara, 3 minuto daw. Yung ads, ang haba. Ang haba, 3 minuto. Meron pa nga, Sis Arlene Liwag, sabi ng kapatid ko, kasi yung kapatid ko palagi nanonood ng video ko. Diba, nakwento ko na sa'yo. Sabi niya may ads daw na 30 minutes. 30 minutes, ang haba naman nun. Magkano kayong bayad nun? Mayayaman na tayo niyan kasi 30 minutes daw na ads. Grabe naman. Tapos hindi daw niya ini-skip. Kasi sayang. Grabe ang haba, 30 minutes ads. Mas mahaba pa sa video ko. Sabi ni Sis Arlene Liwag, nakadalawa na ako nood sa ads. Yes, salamat Sis Arlene Liwag. Ikaw talaga very supportive. wala kayong ano ngayon, wala kayong anong tawag dito, yung massage therapy. Okay lang yan, sis. Tulungan lang sa panood. Yes, sis. Kung hindi din sa inyo, hindi rin maka-AdSense ako, 'di ba? Kaya tulungan lang, walang iwanan, 'di ba? Support each other. Kasi kung wala din kayo, hindi rin ako nagka-ads. Ewan ko lang kung kailan ako magka-ads kung hindi kayo sumusuporta sa akin. Na ano talaga yung boses ko. Parang message, pahinga muna. Oo nga no, pahinga muna kasi ano naman eh. Tapos holiday pa. Bukas Mother's Day. At saka sa Monday. May gapangan ba dyan sa inyo sis? Wala. Uso ba dyan sa inyo na ano? Boot buying or wala? Takot na kay Duterte. At sabi ni Sis April Mara, haba sis, di ko ni iniskip. Oy, salamat sa iyo Sis April Mara. May ads pala. Akala ko magka-ads lang siya yung halimbawa tapos na nag-live, na-post mo na, tapos pag may manood ulit magka-ads. Ay meron palang live na ano. Walang gapangan sa Manila. Madaling mahuli. Pero dati meron, 'di ba? Nung ano lang yung dati pa hindi pa si Duterte. Pero meron, 'di ba? Merong boot buying, malakas din, mas malaki yata ang boot buying dati sa Manila. Malaki yung ano, yung bayaran kaysa probinsya, 'di ba? Or ano. Kasi ngayon
Ayan, may bagong pasok tayo, si Rona rin. Hello, sis. Hi, sis Ron. Miss you. Hindi tayo nakikita na to, des. Sabi ni Lovely Ems Monico, oh, host, may ads talaga na mahaba. Ah, ganun ba? At sabi ni Shirley Bato, congrats first LS mo. Sis, salamat din si Shirley Bato. Sabi ni Sas TV, suportang tunay, congrats po. Salamat sa iyo, boss, Sas TV. At sabi ni Arlene Liwag, sa province tuloy ang gapangan. Wala na sis, sa amin din, wala na. Meron naman pero mahigpit na talaga, hindi katulad dati. Lantaran. At sabi ni Runa rin, miss you, tahimik ka nga eh. Na nga sis, inuubo pa ako tapos busy pa ako kahapon. At saka kanina may ginagawa, dito din yung boss ko kaya di masyadong maingay. Ngayon lang naka-time. At sabi ni Joyce TV, sure best. Palubat na mi, charge muna. Congrats ulit and more power. Salamat sa iyo, Joyce TV Show. Sabi ni Shirley Bato, thanks, shout out sis, tuloy mo mga kapatid sa bahay ko. Yan, tuloy daw kayo sa balay ni Shirley Bato. Kaano-ano mo si Ronald Bato de la Rosa. Vote for him, for senador. Nangangampanya na. Ayan, may 10 thumbs up na tayo. Salamat sa inyo guys. Sis Ron, inom tayo. Meron akong dito ganito marami. Gusto mo? Kaso mapait. Akala ko matamis siya, hindi pala. Natagal pa ako sa makail sis. Wala pa akong 1K. Bakit sis? Ilan bang kulang sa'yo sis? Sis Arlene. Ilan na lang kulang sa'yo? Ayan guys, baka hindi pa nyo nadalaw si sis Arlene Liwag. Ka-GC ko yan siya guys. Pakidalaw sa bahay niya. Loyal yan, hindi yan nag-iiwan. Katulad ng mga mga boyfriend dyan. Charot. Yes guys, pakidalaw si sis Arlene Liwag. Ka-GC ko yan guys. Sabi ni Rona rin, yung matamis gusto ko, grabe, tungga talaga. Ayan sis, oh. Meron akong ganito. Tapos, akala ko hindi siya mapait. Kasi least bitter, may nakalagay least bitter. Ayun, oh. This white, ay, yung red pala, wala to. Kaya pala mapait. Sabi ni Lovely Ems Monico, hindi mawawala yan, host. Pa-secret na lang yung mga candidate. Oo nga eh. Ayan guys, naka 43 minutes na tayo guys. Salamat sa inyong panunood. At salamat sa hindi pag-skip yung ads. Sabi ni Runa rin, nakahabol ako, hahaha. Bakit anong ginagawa mo sis Ron? Ano ko, yung busis ko, ano pa talaga? Sabi ni, kita mo, supporting tunay. Nakakita ka ng ads sis Ron bago ka pumasok sa LS ko? Na-watch mo? Na-full watch mo ba? Charot, nagtatanong talaga. Nagtatanong talaga kung naka-full watch ba sa LS. Sabi ni Rona rin, pisa na ha o full watch lahat. Charot. Sure eh. Kaya pisa ha. Yes, pag nakasahod tayo, ikaw talaga ang una kong ililibre ng pizza pie. Si Grace, tumahimik din. Iwan ko saan na si Grace. Busy din yata. Di ma, malapit na siya sis Ron. Malapit na siyang umalis dyan. Sabi mo 13 siya alis dyan.
Ayan, sabi ni, busy din yun sa Thursday daw siya alis sa man ko. Awo nga no. Day off mo naman. At sabi ni Sas TV, nakita ko may ads na sa mga bago pa. Dalaw kayo. Ayan, dalaw da kayo kay Sas TV. Balikan ko kayo agad. Sir, wag mong balikan agad kasi malata yan ni Lolo Whitey. Kahit mga 10 minutes, saka mo sila balikan. Ayan o, si Sis Arlene Liwag, baka hindi nyo pa niya nadalaw guys. Dalawan nyo guys sa bahay niya. Malapit na din yan makakuta. Pakipuntaan yung bahay niya guys. Yung 11 na nanood dyan, baka hindi pa kayo nakadalaw kay Sis Arlene Liwag. Puntahanan nyo siya sa kubo niya. Ka-GC ko yan guys. At loyal yan. Hindi kasing loyal ng mga ko nyo dyan, kandidato. Na puro paasa lang. Sabi ni Sas TV, okay, salamat ma'am. Salamat din sa iyo, sir. Guys, wag yung, palimbawa, pag may dumalaw sa inyo, wag yung balikan agad kasi malata yan ni Lolo Whitey. Hintayin nyo kahit mga 10 minutes, saka nyo balikan. Okay lang yun. Kaya yung iba dyan, pag hindi binilakan agad, wag kayong magalit. Ayan, naka 47 minutes tayo. Pag naging 50, stop na natin to kasi ang haba na. Tatapusin na natin after 50 minutes kasi yung nanood dito is pupuntahan ko sila sa bawat isa sa bahay nila. Ilan yung nanood? 11, 12. Yes, babalikan ko kayo guys sa bahay nyo after nitong live ko. At sorry na sa boses ko na medyo pa. Sabi ni Rona rin, sige puntahan mo din ako. O puntahan kita dyan sa bahay nyo. Sabi ni Arlene Liwag, yung iba guys. Hindi talaga to makisali yung ko, yung BPN ko. Ipal-ipal tong BPN ko. Shout out to Shadow Wingy BPN. Nagbabayad po ako ng buwan-buwan. Ba't huwag kang KG dyan? Hindi pre yung BPN kong ginagamit. May bayad to Huwag kang KG sa live ko. Shout out sa iyo, Shadow Wingy BPN. Hindi po pre BPN yung gamit ko. Nagbabayad ako buwan-buwan tapos mag-KG ka. At yan, sabi ni Leonor, wow, congratulations, sis, nag-AdSense ka na. Yes, sis, nung isang araw pa. Nung isang araw, naka-AdSense ako. Tapos, yung channel ko under review is, 9 days, yata. 9 din, 10 days, ganun. At sabi ni Arlene Liwag, tagal nag-loading. Nga minsan, nakakainis yung yung VPN ko. Hindi naman pre sana, nagbabayad ako buwan-buwan ng VPN ko. Tapos, minsan hindi makisama. Nakakainis minsan din VPN ko, hindi marunong makisama. Ayan, may 11 nanonood tayo at naka 11 thumbs up. Yes, salamat sa inyo. At sabi ni Lovely Ems Monica, after 1 hour host, pwede na host. Yes, pwede na sis. Ayan, naka 50. Na tayo? Sabi ni Sas TV, automatic ba yung nag-active yung accept pag na-reach na yung requirements? Hindi. Hindi, sir. Sas TV, hindi. Kailangan pa i-review yung pag naka-reach ka ng goal ni Lolo Whitey na 1,000 subscriber at saka 4,000 hours. I-review pa yan ni Lolo Whitey yung channel mo kung wala ka bang nilabag na na mga rules nila. Pag na-approve na yan ni Lolo Whitey, ayan, lagyan na niya ng AdSense yan. Kasi ang maglalagay ng AdSense si Lolo Whitey. Pag hindi ka na-approve ni Lolo Whitey, hindi ka magka-AdSense. At sabi ni Leonor, bakit loading ako? Wala bang signal or ikaw? Ako sis, naglo-loading. Minsan naglo-loading kasi yung ko. Yung VPN ko. Hindi makasama yung VPN ko.
Nag-KG siya. Sabi ni Lovely Ames Monica, after 1 hour host, pwede na balikan. Yes, pwede na balikan after 1 hour. Sis Leonor, yung ano ko, yung VPN ko, ginamit kong VPN kasi nagkailangan ko magamit ng VPN dito. Kasi ban dito sa lugar namin yung YouTube, Facebook, mga browser, Gmail, daming ban dito sa lugar ko. Kaya kailangan ko maggamit ng VPN. Tapos yung ginamit kong VPN ngayon is nagbabayad ako monthly. Ayan, tapos minsan hindi makisama pa. Kaya nakakainis. Buti pa yung pre-VPN ko sa iba kong cellphone na Android, nakikisama pa. Pero itong binabayaran ko, hindi nakikisama. Kainis. Ayan guys, salamat sa inyo. 11 thumbs up. Salamat. Cheers. Cheers. At dahil sa inyo, nagka-AdSense na ako. Cheers sa inyo lahat. Sabi ni Ron na rin, bye-bye. Saan ka napunta, sis Ron? Matutulog ka na ba? Maaga pa 9:43 pa, tapos matutulog ka na? Saka ka muna matulog. Manood ka muna dyan, tapos, yung ibang video ko, panoorin mo. Ano yung tawag dito? Pang Starbucks. Sabi ni Runa rin, di ba sabi mo alis ka na? Hindi, ano na lang, mga 60 minutes. 1 hour. 8 minutes na lang. 7 minutes. I-ano na lang natin yung live natin na 1 hour. Para hindi sayang. Kasi minsan lang tayo nagla-live. At sabi ni Leonor, 4,000 watts. Diyos ko, mamuting mata ko dyan. Mukhang mahirap at abutin yan. Hindi sis, madali lang sis. Gagawa ko ng video kung paano ko na-reach agad-agad yung yung 4,000 hours ko. Madali lang sis. Pag lang talaga, pag maging active ka. Gagawa ko ng video niyan sis, baka next, pag hindi ako busy kasi this week, sobrang busy ko. Mga next week siguro hindi ako busy. Gagawa ko ng video kung paano ko na-reach yung 4,000 watts hour in, parang 1, kasi February, March, April, mga lang yata. March, April. 2 months, na-reach ko agad yung 4,000 watts hour. At sabi ni Runa rin, sige pagtiyagaan muna kitang panoorin. Charot, pagtiyagaan ka dyan. Sampalin kita ng nito. Gusto mo to? Sampal ko to sa mukha mo. Charot. Ayan, si Sir Mindanao Vlogger. Hello host, thumbs up at congrats pa ads ng bumungad. Ayos, regards sa lahat. Yan. Hi sir, welcome to my LS. Ngayon sir, nakaabot ka na sa LS ko. Salamat sa iyong pagpunta sir. Mindanao Vlogger. Ayan, baka hindi pa nyo kapamilya si Sir Mindanao Vlogger. Dalawin niya sa bahay niya. At sabi ni Leonor, agoy, sige ra og libot pag 11 ko, ha. Salamat. Sabi ni Mindanao Vlogger, thank you sa shout out ate. ate talaga oh. Grabe ka kuya. At yan, sabi ni Arlene Liwag, sa mga gusto mangista dyan, handa na ako may bingwit, iwan kayo ng maikling minsay. Ayan guys, baka hindi pa nyo yun kakapit bahay si Sis Arlene Liwag. Pakipuntahan na po yung bahay niya. Loyal yan guys, kasi ka-GC ko yan. Subok ko yan. Hindi yan nag-iiwan sa ere. Sabi ni Lovely Ems Monico, what's kung mga video mo host, tag 5 minutes ads mo. Excuse me. Grabe no, tag 5 minutes. Sabi pa nga ng kapatid ko, may ads nga ng tag 30 minutes. Kung grabe namang ads yung 30 minutes, mas mahaba pa yung ads kaysa video ko. Sabi ni Mindanao Vlogger, haha, charot. Charot ka dyan, may pacharot ka pa dyan ha. Sabi ni Lovely Ems Monico, si Jollibee host, si Jollibee. Kasi depende kasi yan kung saan ka na lugar. Halimbawa, yung nasa Pinas ka nanood,
yung mga ano daw doon, mga ads din makikita mo is mga local brand. Tapos yung pag nasa ibang bansa ka, ibang ano ads din makikita mo, sabi nila. Sabi ni Mindanao Vlogger, yes po, meron po talaga ate ng mga ads na mahaba. Ay, meron ba talaga? I host, di ba? I host naman. Mindanao Vlogger, sir, paano ba mag-highlights ng mga comments sa live? Hindi ko kasi alam. Or ba, hindi pwede mag-highlight ng comments sa sa cellphone lang. Kasi dito wala eh. Sabi nila, yung may 3 dots sa harapan. Ayan, may 3 dots sa harapan. Pero wala namang walang highlights na comment. Ang nakalagay lang. Share, mute, and cancel. Yun lang. Walang pang highlights. Mindanao Vlogger, ano yun? Yung moderator? Yes, Mindanao Vlogger, ano yun? Oh, yun, ang ibig sabihin ko, moderator. Wala sa akin, paano ba maging moderator? Or hindi pwede sa cellphone, kailangan yung laptop or PC. Kasi wala talaga dito. Lovely Ems Monico, suki na ko ni Mindanao Vlogger host. Ah, suki ka na pala nila. Suki ka na pala niya. Hindi din yan nag-iiwan. Loyal din yan. Diba, host? Diba, Mindanao Vlogger. Pindutin mo yung name ng live chat. Tapos select mo agad na moderator. Ah, name na moderator. Wala talaga. Ah, meron nga oh. Salamat. Ayan, alam ko na. Tingnan mo. Ayan, meron pala. Salamat. Ayan, alam ko na. Meron na. Ayan, salamat. Salamat, Mindanao Vlogger. Ayan. Balikan ko nga yung iba. Saan yung iba? Ah, meron pala sa sa baba. Ngayon, alam ko na. Salamat sa iyo, boss. Ayun, meron palang moderator. Ngayon, I know na. Add moderator. Ayan, meron pala. Parang story, hahaha. Add moderator. Ayan, naka-moderator na kayo, ah. Yan sabi ni Leonor, yung paghimo next week, ha? Nakunsan. Yes. Labat na delete. Sorry, sis. Leonor. Leonora, sorry, napindot ko yung delete. Magpindot ko sana yung yung Leonor was time out by smiling. 300. Bakit? Sorry, sis, na-delete ko talaga yung comments mo kasi maglagay ako ng paano kapag maikli lang video, sis, saan isisingit ni Lulong? Sa lang, sis, yung lang sa una at saka huli. Kung medyo maikli lang talaga, 1 minute lang, sa bandang huli lang yata ilalagay. Sis, sis Leonor, sorry na, delete ko yung comments mo. Imbis pindutin ko yung moderator na napindot ko yung delete, sorry talaga. Yung first time mo talaga mag-moderate. Maglagay ng moderator, iba yung napindot. Sorry talaga. Hala ka naka-time out pero babalik din yan, sis, no worries. Hala, bakit naka-time out siya? Oo, was time out. Bakit? Sabi ni Lams Ims Monico, host, may number ka lumabas. Oo, bakit? Anong nangyari? At yan, sabi ni sis, congrats my dear sis. Salamat din sa iyo, sis. Very supportive ko na sister. Ba't may number? Ano nangyari? Na-delete ko lang yung comment ni sis, Leonor. Wala, sis, sorry talaga, hindi ko talaga sinasadya. Kasi lagyan ko sana yung ilalagay kita sa moderator. Tapos na napindot ko yung delete. Wala, sorry talaga.
Sorry talaga, boss. Hindi ko sinasadya. Ano naman yung... Ayan, salamat sa 13 stamp apps. Anong napindot mo, sis? Napindot ko yung delete comment. Tapos nakaano na agad. Tapos may ano. Saan yung nakalagay? Sorry talaga. Saan yung moderator? Yung ano sis, pindutin mo yung comment, di ba? Yung comment lang pindutin mo. Tapos pinakailalim. Andiyan yung moderator. Ayan. Yun, alam ko na. Yung first time natin gagawin at napindot ko yung delete. At salamat din sa iyo, Sir Mindanao Vlogger. At sabi ni Lovely Ems Monico, ay napanood ko na pala to yung boxing ka pero dati. Ano yun? Ay napanood ko na pala to yung boxing ka pero dati pala tong ads na meron na. Oh, sabi ng kapatid ko nga yung boxing yata yung 30 minutes na ads. Ang haba. Mas haba pa sa video ko. Pero nilagay nila. Sabi ni Lovely Ems Monico, naka-time out ka nga baka sa set mo yan, host. O sabi sabi ng kapatid ko, o nga, taas ng mga ads, 1 hour and 30 minutes. Grabe naman. Pero okay rin yan kung may bayad naman. Naka-time out? Ba't na naka-time out ako? Wala naman. Ayan. Yes, host. At malaking tulong ang ads kaya madalas ko i-play, host. Tulong na rin sa'yo. Yes, salamat sa'yo. Salamat sa'yo, boss. Mindanao Vlogger. Kasi boss, kumusta na yung ano mo, yung watch hour mo? Malaki pang kulang? Kasi pag sa live, ano tayo dyan, tayo kukuha ng malaking oras. Salamat sa 12 thumbs up. Nawala na yung isa kong kaibigan na si Runa rin. Shout out sa iyo, Runa. Welcome. Sabi ni Mindanao Vlogger, malaki pa po, inshallah, bago matapos ang taon. Wag naman ang tagal naman pag mahaba ang taon. Madali lang yan, sir. Pag mag-active ka talaga sa mo sa channel mo, madali mo lang yung makukuha. Pag hindi ka active sa channel mo, hindi mo talaga ma-reach agad yung requirements ni Lolo Whitey. Ayan. Andito pala, Rona rin. Anong nawala? Andito kaya ako. Akala ko natulog ka na. At sabi ni Catherine Cardino, may 25 minutes, may 37 minutes din. Grabe ang haba, no? Sabi ni Rona rin kita kung mukha mo malaki. Kailan ba naging maliit yung mukha ko, sis Ron? Malaki naman yan palagi. Di naman katulad sa'yo. Malaki ka nga, maliit nga ang mukha mo. Malaki naman yung kain mo. Hindi ka tumataba. Ayan, cheers. Yung isa pala nito, sis, yung red ang kulay, yun ang list, ang bitter niya. Ito, pait. Ayan guys, may 13 thumbs up na tayo. Tawa ka dyan. Diba totoo? Ang laki ng kain mo tapos hindi ka tumataba. Ang dami mo kasing bulati. Labas tayo kasi, Ron. Libre mo ako. Libre mo akong Starbucks, kundi
Wala kang pang Starbucks, ano na lang, 7-Eleven kasi mura lang. Ano lang, 10 RMB lang yung kape sa 7-Eleven. Ayan, may bagong pasok tayo si Playlist and UC. Hi, sisi ko. Hi, sis. Buti nakahabol ka pa sa LS ko. Nakahabol si sis Playlist. Baka hindi pa nyo friend si sis Playlist. Pakipuntahan niyo, puntahan sa bahay niya. Ka-GC ko din yan. Haba ng ads, ito pa out pa lang sa trabaho. Pa-out ka pa sa trabaho mo, sis? Mahaba ba yung ads? Anong ads nakikita mo dyan, sis? Kasi nasa USA ka. Malaking bayad dyan. Sabi ni, anong yung iniinom mo? Bali na. Tuba. Bagong dawat. Sabi ni Arlene, liwag, mag-antay na lang ako mag-viral video ko kapag mag-video ako kumain buhay na manok para makakuha ng kuta. Ha? Picture dia, sis, sis Arlene. Sabi ni Lovely Ems Monique, puro pampa-beauty itong nasa box mo, dami ng Kopiko host. Ayan, salamat sa pag-watch niyan, sis Lovely Ems. Mag-iwan ka lang mensahe, babalikan kita agad. Mamaya pagkatapos ng LS ko. Sabi ni Playlist in US, oo sis. Ayan, baka hindi pa nyo print si Playlist at saka si sis Arlene Liwag. Mga ka-GC ko yan siya, guys. Mga loyal yan. At saka si sis, si sis Lovely Ems, baka hindi pa nyo friends. Pakidalaw sa bahay niyo. At huwag kayong magagalit, hindi kayo balikan agad. Huwag niyong balikan agad para hindi kayo mahalata ni Lulo YT. At sabi ni Michelle TV Vlogs Diary, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi din sa'yo. Ay, oo nga no, Pablo. Nakalimutan ko, sis. Diyan ka pala, may Pablo pala. Now, moderator ka na, sis. Oo, may 1 minute. Paggalini ko yung moderator. Sabi ni Playlist, may minute ata. 30 seconds. Pagdala. Magdala ko, iguli ko pohon. Sis Pablo, yan, na-blue na kita. At sabi ni sis Arlene Liwag, malaking ambag si Playlist in US kasi sis. Yes, malaking ambag niya yan kasi sa US yan, mahal ang bayad ang ads sa kanila, times 4, compare sa Pinas. Sabi ni Playlist, hi, thanks sis. Ayan, baka hindi pa nyo nadalaw nyo guys, si sis Arlene Liwag, pakidalaw sa bahay nila. At sa si sis Playlist in USA. Ayan, kaibiganin nyo si sis Arlene, si Playlist in USA kasi malaki yung bayad ng ads sa kanila. Sa USA yan. Times 4 ang bayad yan sa USA na ads. Pag nagka-ads kayo, hindi kayo malulugi. Sabi ni Catherine Canyon, magandang gabi din sa lahat. Sabi ni Playlist USA, pag ikaw din magka-ads, sis Arlene, panoorin kong video mo. Oo naman, naku. Wala tayong iwanan, di ba? Solid GC. Ayan, Michelle TV Vlogs Diary is now moderator for your channel. Ayan, sis Michelle TV Vlogs, buti ka pa sis, may ads na. Ayan, pupunta tayo lahat dyan, may ads. Basta magsikap lang tayo at magtulungan. Sabi ni Lovely Ems, account ni Ana Tuba, host name gamit ko doon. Ilan bang account mo sis? Sis Lovely Ems. Salamat sis Lovely Ems. Mamaya babalikan talaga kita. Sabi ni Playlist in US, daanan ko sis Arlene kasi di ako nakatambay sa GC ngayon, busy pa sa school. Sige sis, ingat sis. Dalawin mo sila, baka anong tawag dito? Di ko alam paano yung magluib. Sa Bisaya pa, magluib niya, nani mo. Nakaintindi ka pa sis. Sabi ni Arlene Liwag, sis Playlist in advance kaso malayo pa ako. Ha. Hindi, madali lang yan sis.
Lalo na sis kung mag-upload ka ng ano. Mag-upload. Ay, kaso ngayon hindi na maka-live ang ano nun, yung gamit ang cellphone. Kasi ako dati naka-live ako na gamit ang cellphone ko kasi yung hindi pa binago ni Lolo Whitey yung ano, patakaran niya. Naka-live ako nung 500 subscriber ako at saka 800 subscriber. Naka-live ako doon. Kaya naka-live ako ng 2 hours, 1 hours. Ayan, malaking tulong yon. At sabi ni Lovely Ems, nagutom naman ako sa pagkain mo, puro masarap. Yan sis, oo nga sis, Lovely Ems, yan lang ang talent ko kasi kain ng kain. Kaya makikita naman sa katawan ko eh, yung kinain ko. Ayan, salamat sa 14 thumbs up guys. 14 thumbs up, salamat. Cheers sa 14 thumbs up. Ang bait na talaga lang. Sabi ni Mindanao, vlogger, malusog host. Oo nga. Sobrang lusog nga. Sir? Kasi yung talent kasi kain ng kain lang, kaya yan, malusog. Sa awa ng Diyos, malusog. Sabi ni Arlene Liwag, dili ko nagluob si Slim, manluod hinuon, charot. O nga, si Arlene Liwag, no? Sabi ni Michelle TV Vlog. Sabi ni Michelle TV Vlogs, ano ba pong ibig sabihin pag may blue dito sa live? Ano sis, moderator. Naging moderator ka na sa ko, sa channel ko, sa live ko. At sabi ni Catherine Cardinho, tulog na sis, sayo pa oy. Mangiwat sa ta sa live. Basi mapuna na tong atong kita og ng dollar, mahimo ng $10. Ay nako. Sayang din yung ano. Ayan, salamat sa inyong 14 thumbs up. Marami na akong dadalawin mamaya sa sa channel nila. Sabi ni Lovely Ems, ito lang active ko na account host. Hindi kasi ako makaalis dito, kaya gamit kong account ko ng sister ko para makawatch ko ikaw. Ayan, salamat sa iyo sis, Lovely Ems. Don't worry, I will be back you later. Charot, English pang tsunga. Sabi ni Michelle TV Vlogs Diary, salamat baguhan po kasi ako. Sabi ni Arlene Liwag, anong oras na dyan? Parehas na tag-oras sis, Arlene. Silingan ramagod tagod. Naro ko si imong luyo. Naro ko si imong luyo nag-live. Bitaw sis, parehas na tag-oras. Pinas and China. Ayan guys, salamat sa inyong pagtambay dito guys. At tatapusin na natin to guys kasi marami pa akong balikan. Sabi ni Mindanao vlogger, gandang host, mag-jogging muna ako, balik na lang may unya. Daghang salamat din sa iyo, Sir Mindanao vlogger. And guys, tatapusin na natin tong live natin kasi isa-isain ko pang balikan yung nanood sa akin. Ayan guys, salamat sa inyo guys. Salamat sa pagtambay sa LS ko na walang kwenta-kwenta. Sabi ni Plilis, meron basahin pa natin yung isa. Sabi ni Plilis, masipag ka naman gawa ng video sis eh. Ako konti lang upload ko. Busy ka kasi sis, Plilis, busy ka sa work mo. Ako nasa bahay lang palagi. Ayan, magka-time. Pag may time, video. Kahit walang kwenta, video. At sabi ni Lovely Ems Manico, 3 ads ka na in 1 video mo, host. Dabihan nating ads, host. Sabi ni, playlist in USA, tapos na ako, sis Arlene, good night na ba dyan, sisi? Yes, good night na talaga. Sabi ni Arlene Liwag, Mindanao vlogger, musta?
Sabi ni Lovely Ems, nag-lemon challenge ka pala, haha. Oo, nag-lemon challenge kami sa kaibigan ko. Next, may plano kami mag-challenge ulit pag nagkita-kita ulit. Pag nakatakas. Pag hindi naging busy. Ayan guys, tatapusin natin live na to kasi babalikan ko kayo sa bahay nyo ng isa't isa. Salamat sa pagtambay guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi.